Sa umaga, ngiti ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo. Iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito di ka mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama tungo sa pagkakaisa. The best at bida ka dito sa Katropa Radio. Iba tayo. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ito ang DWWD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo. Sa pagsapit ng ganitong oras sa himpilang ito, nakatutok at aalingaw-ngaw ang Kanyon. Kanyon! Pakinggan ng mga kuro-kuro hamon sa mga pangunahing balita, tutumbukin at hihimayin ang ugat ng mga maiinit na issue. Kanyon! Kanyon! Kanyon ng komentaryo at serbisyo publiko, si Rolly Canon. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan, si Rolly Canon. Hanggang alas 10 ng umaga dito sa palatuntunang Kanyon. Kahapon ay natuloy po yung change of command dito sa liderato ng AFP at formal nang umupo ang bagong Chief of Staff of the Armed Forces, si General Noel Clement. Kanyang inassume ang pagiging Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines sa formal na seremonya kahapon dito sa Camp Aguinaldo. At yan po ay dinaluhan ng maraming mga opisyal ng sandatahang lakas ng Pilipinas at ng Department of National Defense. However, the President of the Philippines did not make it yesterday. Hindi po siya nakarating sa nasabing pagtitipon. At siya po ay represented by the Secretary of National Defense, si Defense Secretary Delphine Lorenzana. At binasa ni Secretary Lorenzana ang mensahe ng pagsuporta ng Presidente sa Armed Forces of the Philippines, no? All right. So sang-ayon po sa Malacanang, ang Presidente ay nagpapahinga sa ngayon sapagkat napakadaming mga schedules ng Pangulo. Napakadaming trabaho noong mga nakaraang araw. At sang-ayon po sa Malacanang, indisposed ang Pangulo at mayroon yatang lagnat ang Pangulo, no? At kanyang inaayos muna ang kanyang kalusugan. I think this is the first time na ang Chief Executive ay hindi po nakadalo sa isang change of command sa liderato ng sandatahang lakas ng Pilipinas, no? All right, na maalam si General Madrigal at umupo bilang bagong
Chief of Staff, si Clement, at si General Madrigal ay pinasalamatan po ang buong Armed Forces of the Philippines, no? Sa kanyang talumpati, nagpasalamat siya sa suporta at tiwala na ibinigay sa kanya ng Pangulo, maging ng buong sandatahang lakas ng Pilipinas. Okay, ganun lang naman talaga mga sundalo, come and go. Sa ngayon, nandiyan sa pwesto at at the time of reaching the mandatory retirement age ay talagang hindi na sila pwede na mag-extend ng kanilang tour of duty, no? Ganun talaga dito sa ating Armed Forces of the Philippines na 56 years old ang mandatory retirement ng ating mga opisyal ng Armed Forces of the Philippines. So, okay. Congratulations, General Clement, as the new Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines. Okay? So, yan po ang mga pangyayari kahapon dito sa ating sandatahang lakas ng Pilipinas. May panibagong balita, latest development doon sa nangyaring hazing incident kung saan namatay ang isang kadete sa Philippine Military Academy. Nag-resign na po ang superintendent ng Philippine Military Academy. Headline po ng mga balita sa ngayon, ang dalawang top officials of the Philippine Military Academy led by its Superintendent Lieutenant General Ronnie Evangelista ay nag-resign na po. Sang-ayon po kay General Evangelista, siya po ay nag-resign sapagkat kanyang gustong sundin ang tinatawag na command responsibility, sapagkat siya po ang pinaka number one na namumuno dito sa PMA at nangyari po itong insidenteng ito, no? Kasama po na nag-resign ang Commandant of Cadets, si Brigadier General Bartolome Bacaro. Bacaro also rendered his resignation after finishing the probe on the death of Cadet Dormitorio. Okay. Nagpatawag po ng press conference ang superintendent, ang dating superintendent ng PMA na si General Evangelista. At sa nasabing press conference, inihayag niya po ang kanyang resignation matapos po ang investigasyon at pag-file ng mga kaso doon sa 4 na kadete na responsable doon sa pagkamatay ng isang kadete doon sa Philippine Military Academy. So, it's now final out of delikadesa at bilang pagsunod sa tradisyon dito sa Philippine Military Academy. According to General Evangelista, and to quote, in the military tradition of command, responsibility, it is now the proper time for me as head of the institution, together with the Commandant of Cadets, to relinquish our respective position. Ito po ang binitawang salita ni General Evangelista, mga kababayan. Tradisyon sa ating militar na kapag may mga nangyayari na mga
mga hindi ka nais-nais dito sa loob ng kanyang pinamumunuan, yan po ay kadalasan nag-resign ang ating mga leader ng militar, itong ating mga officials of the military as a matter of command responsibility. Okay, so maganda po. Ngayon kasi, mga kababayan, bibihira na lamang ang mga tao na mayroon pong delikadesa, no? Actually, kung tutuusin, wala talagang pananagutan si General Evangelista dito except for the traditional command responsibility. Kaya sangayon sa balita ngayon, hinangaan po ng Palasyo ng Malacanang ang ginawang resignation ni General Evangelista bilang superintendent ng Philippine Military Academy. So, kasama po sa nag-resign si Brigadier General Bartolome Bacaro na siya po ang pangalawa na namumuno doon sa Philippine Military Academy. At ngayon ay ang investigation ay tuloy-tuloy sapagkat tukoy na po ang identities ng mga tao na namuno at nagsagawa ng nasabing hazing doon sa loob ng PMA. So, yan po ang latest ngayon sa mga balita tungkol sa nangyaring hazing doon sa Philippine Military Academy kung saan ang isang kadete ay binawian po ng buhay. So, okay, ituloy po tayo sa mga dapat natin pag-usapan dito sa programa. Yung palang 4 na kadete ay diniwalag na po sa PMA. Wala na. They face expulsion. Pero hindi na yata. Talagang inalis na bago nag-resign si General Evangelista. Tiniwalag na po itong 4 na cadets responsible for the hazing. Mga upperclassmen involved in the hazing were already separated from the service. No? So wala na. Separated na from the service. So okay. Para malinis po itong Philippine Military Academy. So okay. Tuloy tayo dito sa ating mga pinag-uusapan. May report tayo. Oplan, bulabog daw ng PNP Imos, Cavite. Inilunsad. Nasa linya si Jen Handugan. Jen! Come in. Magandang makulimlim na umaga, Katropang Rolly. Samantala, bilang bahagi ng crime prevention activity, nilusad ng lusod ng IMOS ang tinatawag nilang Upland Bulabog. Ang bulabog ay pamorang patuloy na pagwawangwang ng mga pulis mobile habang nagsasagwa ng mga foot patrol. Ito nga sa mga pangunahing lansangan at kalsada sa bawat barangay sakop ng natural lusod. So, layunin ito na mapigil ang sino mga tangkang gumawa ng krimen sa mga alanganing oras para sa kaligtasan ng mga mamamayan. At sa ilalim ng Upland Bulabog, kabilang sa mga dadaanan ng mga pulis mobile, ay ito nga pong mga commercial establishment, pribadong subdivision at mga purok ng mga barangay. Ang Upland Bulabog ayon pa rin sa Imos Police Station ay bahagi pa rin ng programang Imos o Maximum na Police o Maximum Mabilis na pinatutupad sa buong lalawigan ng Cavite. Ako naman, Jen Handugan para sa Pilang DWD Katropa Radio. Iba tayo. Thank you very much, Jen Handugan. Tuloy po ang Kanyon, kasama ang inyong lingkod sa radyo, si Rolly Canon, hanggang alas 10 ng umaga. Yung national budget ay talagang tinututukan ngayon ng Kamara de Representante at ang balita na may mga
naisingit na pork dito sa national budget. Kahapon, balitang-balita yung pahayag ni Senator Lacson na mayroong 1.5 billion na pork na naisingit dito sa 4.1 trillion budget sa bawat deputy speaker. Ay ang deputy speaker dito sa Kamara ay 22 deputy speakers sa Kamara. Ay kung may titig 1.5 billion, ay ilan yan? Ha? Baka 33 billion yan. Tama ba ako? Ang balita, mayroon din yung 300 na mga congressmen ay mayroong tig 700 million. Ha? 700 milyon. 700 million bawat congressman. Ay marami po ang naalarma doon sa pahayag ni Ping Lacson. Alam ninyo, sabi ko nga, si Ping Lacson hindi po basta-basta. Nagsasalita yan without evidence. Kung walang pinagbabasehan po si Ping Lacson. Pero ngayon, nag-react po yung mga leader ng Kongreso, ng Kamara, saying that the 2020 budget is pork-free. Walang pork. Walang pork barrel. Ha? Kagabi sa mga television newscast, nag-react itong sina Congressman Castro. Ha? At of course, yung Speaker of the House. Doon sa sinasabi ni Ping Lacson, sabi nila, kailangan na niya itong si Senador Lacson pangalanan. Sino ba ang mga kongresistang yan? Ano ang source ni Ping Lacson? Kanina parang narinig ko na sangayon yata kay Senator Lacson, pinull out na kasi kanyang pinuna. Kaya pinull out na daw ng mga kongresista na gumagawa ng budget itong kanyang binanggit na pork barrel. Pero nalaman niya lang, ayon sa kanyang informante, nalaman niya just recently, according to the senator. Kaya kamakailan lang daw nalaman niya. Kaya hindi niya kaagad na anunsyo. Alam po ninyo, wag ninyong husgahan si Senator Ping Lacson. Kailangan natin ang mga senador na katulad ni Lacson na sa kabila ng kanyang pagsuporta sa administrasyong ito at sa lahat ng mga ginagawa ng ating mga nandyan sa lehislatibo, ay siya po ay talagang hindi niya pinapalampas kapag mayroon siyang nasisilip na mga anomalya o kaya ang mga irregularities. Lalong-lalo na po dito sa mababang kapulungan. Kaya isa ako sa mga umahanga dito sa senador sapagkat kailangan natin ang mga ganitong klaseng senador na fiscalizer at talagang ginagawa ang kanyang function para busisiin ang lahat ng mga ginagawa ng kanilang counterpart dito sa Kamara. So, okay, mamaya marami pa tayong pag-uusapan tungkol diyan sa allegation ni Ping Lacson at saka reaction ng Kamara tungkol diyan sa pork barrel dito sa national budget for 2020. But in the meantime, we have another report from Ella Mercado. Yung vape shops daw ipapasara sa January sa susunod na taon ayon sa DOH. Maganda itong pag-usapan.
Ano kaya ang detalye dito, Ella Mercado, sapagkat maraming kontrobersiya ang nangyayari ngayon dito sa vape smoking nito. At karamihan yata dito, walang lisensya, walang registrasyon. Ella Mercado, ibigay mo ang detalye. Ella. Yes. Sinabi ngayon ng kagawaran ng kalusugan na simula sa buwan ng January sa susunod na taon ay magsasagawa na ng pagsasara sa mga vaping store at shops sa buong bansa. Ito ay kaugnay ng mga paulat na may masamang epekto sa kalusugan ang paggamit ng vape kung saan 7 kaso na ng pagkamatay nito ang naitala sa ibang bansa. Sinabi ng kagawaran Katropang Rolly, maliban sa mga gumagamit ng vape, ang iba pang nakakalanghap din ito ay posibleng tamaan ng iba't ibang uri ng karamdaman sa baga, sakit sa puso at stroke. Sa ilang panayam ng mga mamamayan sa Departamento ng Kalusugan, ngayon pa lang ay dapat na umunong kumuha ng mga kaukulang permit to retail ang mga natulang vape shop upang di mapatigil ang kanilang mga operasyon sa susunod na taon. Iyan ang ating pag-ulat. Ako naman, Ella Mercado, para sa himpilang DWW Katropa Radio. Iba tayo. Thank you very much, Ella. Kanina na kailan ba yan? October 1 yata. Yan. Target ng Kamara na isubmit ang approved national budget sa Senado sa i-relay nila ang budget sa Senado, no? The House of Representatives hopes to transmit its approved version of the 2020 national budget to the Senate by October 1 to give senators enough time to scrutinize the 4.1 trillion pesos spending plan and approve it before the year ends, no? Importante po ito na maaprubahan kaagad ng dalawang kapulungan before the end of the year. Si House Majority Leader Martin Romualdez said lawmakers will also seek the passage of a consolidated joint resolution to ensure that funding is available for the key national projects under the 2019 General Appropriations Act by extending until December 31, 2020, the validity of the maintenance and other operating expenses and capital outlays from the 2019 budget. In other words, yung mga key projects for this year na nandiyan pa sa DBM, normally kasi, mga kababayan, kapag unused budget, yung hindi nagagamit na budget under the General Appropriations Act, isinasauli po yan sa Bureau of Treasury. It is being redeposited to the Bureau of Treasury for accounting. Kasi 2019 po yan eh. So 2020, that is another accounting ng budget. Hindi pwedeng ipaghalo yan. So the procedure in the government is that
kapag may tira na budget sa particular na taon, talagang iyan ay tino-turn over sa National Treasury ng ating bansa para hindi na i-turn over sa National Treasury para magastos pa rin siya. Magkakaroon po ng joint resolution para aprubahan ng dalawang kapulungan ng Kongreso para ma-retain yung mga operating expenses and capital outlays from the 2019 budget. Kasi without that extension, yung unused funds ay talagang i-deposit. Mandatory that it has to be redeposited to the National Treasury. So, yan ang latest ngayon sa budget, mga kababayan. And according to report, ang Kamara magta-transmit October 1, no? That is 3 days earlier doon sa kanilang pangako na October 4. Ha? Sabi nila nung araw, by October 4, before the recess of Congress, no? May ta-transmit na nila yun sa Senado. So this is 3 days earlier. At ang balita din sa palasyo ng Malacanang, kung mayroon din daw ng mga hidden pork, the palace will scrutinize the budget kapag ito dumating na po dito sa palasyo ng Malacanang. Kasi yung approved budget ng Kamara, itatransmit po yan dito sa Senado. Kapag yan po ay nabusisi ng Senado, kapag yan ay inaprubahan na, then it will be elevated to the office of the President for the signature of the President. The moment the President affixes his signature, it will be considered approved into law by the President, already subject for implementation the following year. Sana naman wala na talaga itong napapabalita na 700 million per congressman. Sana talagang inalis na talaga ito, no? And 1.5 billion bawat 22 deputy speakers dito sa Kamara. So abuso na kayo, no? Wag naman sana. Sana talagang inalis na ninyo ito dahilan sa hindi naman makakalusot ito sa pag-scrutinize ng Palasyo ng Malacanang. Maaring ibito ng Presidente kapag nahalata ng Palasyo ng Malacanang, maaring ibito ng Pangulo ang nasabing budget proposal, or just like the other year, no? Ibinito ng Pangulo ang budget inserted na in-insert ng mga bata ni dating Speaker Gloria Macapagal-Arroyo last year. Di ba? Naalala nyo? Binito niya itong mga nakalinya na milyones de pesos para sa mga kongresista. Yan naman po ay binito na ng Pangulo. Kaya nagkaloko-loko ang implementasyon ng national budget last year, mga kababayan ko. Okay.
Tuloy tayo dito sa ating mga pinag-uusapan sa Kanyon hanggang alas 10 tayo ng umaga. Okay, may mga report tayo tungkol sa kanina na-report ko na yung change of command sa Armed Forces and also the resignation of General Evangelista, no? Nanginayang si General Bato, narinig kong payag ni Senator Bato kaninang umaga. Nanginayang siya sa career, professional career ni General Evangelista. Marami po ang nanghinayang kasi alam ng mga kapwa niya, mga opisyal, mga general, na isa sa mga maayos, magiting at maraming pinagdaanan na mga mahihirap na posisyon sa Armed Forces of the Philippines ay pinagdaanan po ni General Evangelista. Nakapanginayang talaga, no? I think it is not only General Bato, no? Senator Bato ang nanghihinayang dito sa military career ni General Evangelista. Pero ang maganda rito na hindi po ang Pangulo ang nagpa-resign sa kanya. Ginawa niyang resignation sa kanyang sarili as a matter of delikadesa. Bibihira lamang ang mga taong may delikadesa ngayon, no? At isa diyan si General Evangelista na may delikadesa na kahit na hindi naman siya pinag-resign ng kanyang commander-in-chief. Please take note, mga kaibabayan, na yung panawagan ni Attorney Salpanelo, nilinaw ni Salpanelo yung kanyang panawagan nung isang araw para sa resignation ni Evangelista, but according to Panelo, yun ay personal niya lamang, na dapat mag-resign si Evangelista. Pero it was not ordered by the President, the Commander-in-Chief ng Armed Forces. So, maaring ang Presidente ay talagang maaring may balak pa rin ang Presidente kay Evangelista, mga kababayan, sapagkat ito po ay isa sa mga opisyal na sabi ko nga na nakapangihinayang. Ang Commandant of Cadets, si Brigadier General Bartolome Bacaro, also tendered his resignation after finishing the probe on the death of Cadet Dormitorio. At may mga balibalita nga na itong dalawang ito ay mayroon sanang pupuntahan na mas better position after the Philippine Military Academy. Kapag mayroon yatang balibalita noon that ayaw ko nang sabihin, no? Kasi it's water under the bridge, ika nga, no? Maganda sana mga posisyon ng dalawang ito sa hinaharap, no? Si General Evangelista at saka si General Bacaro. Alam ko yung ano. Pero anyway, mga kababayan, ituloy po natin ang ating mga pinag-uusapan dito sa Kanyon. Marami tayong mga dapat pag-usapan sa ngayon. It's not only the budget, pero interesante din na pag-usapan itong formal na pahayag ng Bucor Chief, yung bago, yung bagong namumuno sa Bureau of Correction. Mukhang talagang astig eh. Napanood ko sa television, sa isang television newscast na talagang astig si Bantag, no?
si General Gerald Bantag na nagbabanta, kakatayin niya daw ang sinuman na bilanggo, kakatayin niya daw ang sinumang bilanggo na manunuhol sa kanya. Anybody na magbigay ng suhol sa kanya. I know na yung word na katay ay hindi naman po yung literal, no? Hindi literal. Di naman kanibal si, di naman, nako, if you imagine kung yan ay pipick upin ninyo ang kanyang salita na literal, nako, ano yan? Mangangatay, ano yung baboy? Hindi po literal yon. Pero that will really serve as a warning doon sa mga drug lord, especially the hardened criminals, para tumino ang mga ito. Sapagkat doon lamang sa mga kilos ni Bantag, pati na yung kanyang mata, iba ang kanyang aura, talagang hindi ka sasantuin. Nakikita ko na baka tumino na ang Bucor ngayon. Kasi kung minsan, mga kababayan, mali man o kaya hindi man dapat sabihin ng isang taga-radyo na kung minsan talagang nakakatulong din kapag ikaw ay mayroon kang tinatawag na killer instinct sa pamumuno, no? Para tumino ang mga kriminal. It takes another criminal minds, no? Or isang tao na may criminal instinct para tumino ang mga kriminal na kanyang pinamumunuan, no? Kasi alam ninyo itong si Gerald Bantag, itong Director General Gerald Bantag, may history po ito. In fact, may kaso pa ito. Dahilan doon sa pagsabog sa Parañaque Jail. At nung siya po ay naka-assign doon. Pero after that, habang hindi pa po nadidesisyonan ang kanyang kaso with finality, siya po ay itinalaga ng ating Pangulo bilang Bucor Chief, na pinaniniwalaan ng Presidente ng Pilipinas na siya po ang magtatapos ng problema dyan sa Bureau of Ang balita ngayon, mga kababayan, na ang mga pangalan daw ng mga ninja cops, itong tinaguri ang mga ninja cops, mga pulis na nagre-recycle ng droga na parte ng kanilang mga nahuling droga during the police operation, ay pangangalanan na daw po ng ating Pangulo. Sabi dito sa balita, President Duterte will soon divulge the names of ranking officials or officers of the Philippine National Police allegedly involved in the recycling and sale of drugs seized from drug traffickers. Ang nagsabi nito si Senator Bongo, na alam naman ninyo na si Senator Bongo ay malapit sa Pangulo kahit na siya ay senador na ngayon. Kapag sinabi ni Bongo,
ako'y naniniwala. Bakit? Ay araw-araw nakakasama ang presidente. Ha? At constant ang communication. Ha? Ay parang siya pa rin ang special assistant ng Pangulo until now, no? Sabi dito sa balita, Go made the announcement a few hours before the Senate voted to authorize the Blue Ribbon and Justice Committees to lift the secrecy over information divulged by Baguio City Mayor Benjamin Magalong to senators last week during an executive session. Naalala po ninyo sa investigation ng Blue Ribbon Committee at saka Justice Committee na pinangungunahan po ni Senator Gordon ay nag-request po ng executive session si Magalong. Dating CIDG chief po yan. Kahit na naging politiko na ngayon after retirement na siya po ang Baguio Mayor. An executive session, yan po ay hindi pampubliko. Closed door. Doon niya binunyag ang mga nalalaman niya bilang dating hepe ng CIDG dito sa Camp Crame. Ngayon doon nalaman ng mga senador ang mga pangalan. Kaya yung buong Senado binigyan na po ng kapangyarihan ng buong Senado. Inaprubahan nila unanimously, no? Kasi 17-0 ang boto. Doon sa present na mga senador, no? 17 ang present. Lahat po bumoto in favor of naming the Ninja Cups, no? Pangangalanan ng Blue Ribbon Committee. Pero sabi ni Bongo, si President Duterte daw ay mayroong listahan din at very, very soon pangangalanan ng presidente itong mga Ninja Cups nito. Kanina I was listening excuse me. Kanina I was listening to General sino ba ito? Si General Eliasar, no? Kanina in an interview na karamihan daw dito sa mga Ninja Cups nito ay napatay na. Ang iba daw ay hindi na talaga pulis, no? Retired. Ang iba suspended. Ang iba awol na pulis. Ang iba patay na. But just the same, kailangan siguro na mapangalanan pa rin ito. Anong malay natin kung yung listahan ng NCRPO, anong malay natin kung ito ay iba doon sa listahan ng presidente? Or there might be some additional names doon sa listings ng presidente ng Pilipinas, no? So maganda rin to, no? Dapat pangalanan ng Blue Ribbon Committee na Senator Gordon, no? Because they're already authorized by the Senate. And also the President, no? Tingnan natin kung parehas yung pangalan. Di ba? Maganda yun. Kasi baka may mga pangalan na nasa listahan ng presidente, baka naman yung iba ay nasa listahan, wala din doon sa listahan ng PNP o kaya ng PDEA, no? So anyway, let us just wait for the announcement of the President kung kailan isisiwalat ang listahan ng mga Ninja Cups nito. And also sa resumption of the Senate investigation ng Blue Ribbon Committee, ang tabayanan din po natin yung mga kanilang isisiwalat na mga pangalan ng Ninja Cups, no? In the meantime, bago tayo magbalita, yung napapabalita na drag queen dito sa Sampaloc na dating kapitana pala ng isang barangay sa Sampaloc, pinangalanan na kanina. Ang pangalan ay
Gia Gomez Castro. Yan. Akala ko Gia Gomez lang, mayor, dating mayor ng San Juan yan. Pero hindi po, Castro. Castro ang ano. Sa asawa siguro. O baka, kung walang asawa, baka yung Gomez ay sa nanay, no? I don't know. Kasi nasa abroad daw ito. Nasa ibang bansa daw ito. Kasi, siyempre, mayaman ka na. Doon ka na sa abroad. Hinahanap ko na rito. Bakit ka pa magtatagal dito? I understand itong drag queen ito nasa Canada yata. Nasa Canada. So anyway, the time now is 9 a.m. Oras na para sa pagpapakilala ng ating impilan at antabayanan ang top of the hour news. Susunod kaagad at magbabalik si Rolly Canon after this hanggang alas 10 dito sa palatuntunang Kanyon. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. News and information on DWDD 1134 kHz. Ngayon na. Magandang umaga. AFP, naglungsad ng airfield seizure at urban operations sa Nueva Ecija. Naglungsad ng airfield retake at military operations in urban terrain o MOUT exercises ang Army, Air Force at Navy noong Lunes, Setyembre 23 na ginanap sa Nueva Ecija bilang bahagi ng pagpapatuloy na Armed Forces of the Philippines Joint Exercise o Dagitpa 03-2019. Ang misyon ay nakabase sa senaryo ng muling pagkuha ng 4th Magsaysay Airfield at iba pang kampo na nasakop ng pwersa ng kalaban at sirain ang kanilang command and control facility sa lugar. Nagsagawa rin ng free fall mula helicopter ng Philippine Air Force, UH-1H ang Special Force Operations at ng lungsad ng air assault kasunod ng mga operasyon ng intelligence, surveillance at reconnaissance. Nakibahagi rin sa exercise ang isa pang platoon ng Army bilang pwersa na maaaring ma-deploy sa iba't ibang mga operasyon tulad ng defense territorial, counterinsurgery, humanitarian assistance at disaster relief sa iba pang kasapi. Ayon kay Commodore Adilius Bordado, commander ng APEDCOM at executive director para sa Dagitpa, makakakuha ng makakabuluhang kaalaman at mga espesyal na diskarte ang pagsasanay sa magkasanib na air-to-land operations. Ito rin ay paghahanda sa anumang hindi sinasadyang mga insidente at potensyal na pag-atake ng kalaban sa hinaharap. At yan ang balitang hatid ng News Express, Top of the Hour News. Ako si Junior Katropang Joyce Canlas para sa DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Sa pagising sa umaga, ngiti ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo. Iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, di ka mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay
isang daan patungo sa hangad na kapayapaan. Maging talino mo at karunungan sa bayan mong mahal ay lahat. Kapayapaan ngayon ang tamang panahon. Tayo nang magkaisa. Iba't kay sarap isipin sa tuwina sa iyong pag-uwi ay makita. Pamilya mong minamahal ay payapa, malaya, malusog at masaya. Pagmamahal sa kapwa ay isang daan patungo sa hangad na kapayapaan. Ang maging talino mo at karunungan sa bayan mong mahal ay ilaan. Kapayapaan, kaunlaran ay ating magkakamtan kung sama-samang tatalima, maglingkod ng tapat at lubusan. Ngayon ang tamang panahon, tayo nang magkaisa. Magkaisa para sa Ito ang DWDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo. Okay, ituloy po natin ang palatuntunang Kanyon. Kasama po ang inyong lingkod sa radyo, si Rolly Canon, hanggang
10:00 ng umaga, ang 6 daw na Chinese, isang Taiwanese, ang kinasuhan para sa pagkidnap ng ilang workers dito sa Pogo, no? Yan ang ating tatalakayin mayaming konti kasi alam ninyo, sabi ko nga, nadadagdagan pang trabaho ng PNP dito sa mga inchik na ito. Ha? Imbes na ang inaayos ang o kaya binabantayan ng PNP itong mga Pilipino, itong mga kriminal na Pilipino, pati itong mga kriminal na inchik ay nasasama pa dito sa mga binabantayan ng ating Philippine National Police, no? Mamaya gusto ko ring ibigay sa inyo ang isang pag-aaral ng Bangko Sentral ng Pilipinas dito sa mga pogo na ito, no? Kung ito'y aalisin natin o kaya ano bang epekto nito sa ekonomiya. Pero mamaya po ang detalye. But in the meantime, mayroon tayong another report mula kay Jen Handugan. Dialogue daw ng PNP at pampublikong paaralan sa General Trias, Cavite. Ano kayang dialogue nito? Ano bang pinag-uusapan dyan ng PNP at saka ng mga public schools authorities dyan Handugan? Jen, come in. Magandang umaga, Katropang Rolly. Samantala nga, isang dialogue ang isinasagawa ngayon sa mga pampublikong paaralan, pang-sekundarya sa bayan ng General Trias, Lalawigan ng Cavite. Ito, Katropang Rolly, kaugnay ng programang ELCAC, yung End Local Communist Armed Conflict, nang layunin ay mabigyan ng kalaman ang mga mag-aaral at maging responsable sa mga isyong kinasasangkutan ng mga tinuturing ng mga teroristang grupo ng CPP-NPA. So, sinabi pa rin dito, Katropang Rolly, na General Trias Police Station, bukod sa mga mag-aaral, target din umano ng mga makakaliwang grupo ang makapag-recruit sa mga institusyon at mga business establishmento upang labanan ng pamahalaan. Sa kanilang pakipag-usap sa mga paaralan at guro, hiniling ng nato ng police station na maging mapanuri ang mga bumibisita sa kanilang paaralan at maging mulat sa mga isyong ibinabato na CPP-NPA sa mga estudyante na sa gayon ay makaiwas ang ito sa mga gawaing terorismo. Ako naman si Jen Handugan para sa bilang DWD Katropang Radio. Iba tayo. Thank you very much, Jen Handugan. O yung nga sinasabi ko kanina mga kababayan, itong Philippine National Police Anti-Kidnapping Group, noong araw po ng Lunes, nag-file sila ng criminal charge against 6 Chinese and 1 Taiwanese for allegedly kidnapping 3 employees of the Philippine Offshore Gaming Operation dito sa Pasay City, no? Nako, mga insik ito. Sila involved sa mga krimen ng kidnapping. Alaala ninyo, in the past, mayroon pong mga Chinese nationals, no? Na kinikidnap ang kanilang mga kapwa Chinese dito sa Pilipinas, pinatutubos doon sa mga kamag-anak doon sa China. Tingnan ninyo. Nadadagdagan pa ang trabaho ng Philippine National Police dito, but most of these Chinese are not even paying taxes to the Philippine government. Karamihan mga kulorum ito, karamihan. Kaya pag-aralan natin, although ang ating gobyerno ay mayroong payag that kailangan natin itong mga pogo na ito para sa karagdagang taxes ng ating bansa para sa gastusin ng Pilipinas. Pero dapat i-regulate natin ito. Tama itong desisyon ng ating gobyerno na ipatigil muna, no? Ipatigil muna ang accreditation, ang issuance of licenses ng mga pogo.
nung isang araw, mayroon tayong nabanggit, na sino ba yung nagsabi na base sa findings nila, itong mga POGO operators na ito, mga out of 58, 48, out of 58 na POGO operators licensed by PAGCOR, ang balita nung isang araw, may isang senador yata yun no, nagsabi, ang balita nung isang araw na 46 of 58 ay hindi rehistrado, no? Na mga, they're not registered locally or internationally, no? Kahit dun sa China, sa Taiwan, kung saan man, hindi po sila registered bilang mga POGO corporations, not even in the Philippines. But they have accreditation dito sa PAGCOR, no? Ako nga naghihintay ng pahayag diyan sa PAGCOR. Kung bakit na-accredit ng PAGCOR na walang official registration sa Pilipinas at ganoon din sa ibang bansa. Mga kababayan, kaya maganda na mayroong pag-aaral ang Bangko Sentral kung sakasakali na palayasin ang POGO dito sa Pilipinas. O kaya kung sakasakali na sila po ay mag-pull out ng kanilang negosyo sa Pilipinas. Kasi alam ninyo, nung pumunta si Pangulo sa China, naalala ninyo, ay parang nakiusap ang China sa Pilipinas na alisin ang illegal cyber game, o kaya gambling or illegal gambling on internet. Ano bang tawag? May figure, mayroon silang terminology doon eh. Yung anyway, kasi sa China, bawal po ito sa China. Now, in the event na talagang mag-pull out ang POGO, may pag-aaral ang Bangko Sentral ng Pilipinas kung ito ay makakaapekto sa ekonomiya ng ating bansa, no? Initial results of the study conducted by the Bangko Sentral ng Pilipinas show that an immediate pull-out by the POGOs from the country will not have an impact on the financial stability of the country. O tingnan ninyo, kahit pala palayasin natin ang mga POGO na ito, mga kababayan, o kaya kahit pala mag-pull out sila dito sa ating bansa, walang immediate impact sa financial stability ng ating bansa. No less than the BSP Governor Ben Diokno ang nagsabi po nito. Sabi dito sa balita, Diokno asked the BSP's Financial Stability Team and the Anti-Money Laundering Council to examine POGO's impact on the property sector and the consumer business. And to quote, sabi dito ni BSP Governor Diokno, we don't have yet the result of the POGO study, but the initial findings show that they have no impact on financial stability. They can exit and there will be no risk according to Diokno. So, di tayo dapat manghinayang dito. Mga kababayan, kung itong mga POGO workers na ito ay nagbibigay ng sakit ulo sa mamamayang Pilipino at maaring itinuturing na security threat dito sa ating bansa at maaring
sila po ay maghari-harian na dito sa ating bansa. Hindi natin pwedeng panghinayangan po ito. Even with the pull out of these POGO operators in the country, wala pong immediate na wala pong immediate na epekto sa ekonomiya or the economic stability of this country. Bangko Sentral na po ang nagsasabi niyan, no? Hindi po tayo nagsasabi niyan, but that's according to the Bangko Sentral ng Pilipinas. So, sana mag-pull out na ngayon mga yan. Ha? Mga kababayan ko. Kasi baka pagdating ng araw ay di na natin mapigilan. No? Kasi ang China ay overpopulated. Baka tayo ang extension, baka yan ang nasa blueprint ng plano ng China na dahilan sa kinukonsente natin ang mga yan sa Pilipinas. Baka ang plano nila ay parang extension, no? Not necessarily na sakupin tayo ng China, but they can take advantage of the friendly relation. At yung hindi tayo maigpit sa pagpasok ng mga ito, baka papuntahin ang mga Chino o mga Inchik sa Pilipinas at para mabawasan ang populasyon doon sa China. Mahirap po yan. Baka pagdating ng araw, kalahati ng populasyon ng Pilipinas, mga Chinese nationals. Okay, September 27 po ang deadline ng paglilinis ng mga government o kaya itong mga public roads dito sa Metro Manila, no? At ang balita dahilan sa ilang araw na lang 25 67, 27. 2 days na lang, no? Kung hindi ako nagkakamali, 27 po ang deadline na ibinigay ng DILG dito sa mga LGUs na ito para linisin ang kanilang mga kalye. Gusto kong i-report sa MMDA o kaya sa City Mayor ng siyudad ng Quezon na kapag hapon dito sa Agham Road, Madam Mayor, 3 lanes po ang Agham going to North Avenue ay nakaparking halos dyan ang mga SUVs, mga kotse, sa 2 lanes. 2 lanes ay naka-standby, mga kotse, mga SUVs, no? Na sumusundo
sa kanilang mga estudyante diyan sa isang universidad diyan sa Agham at mga sumusundo sa mga empleyado ng Office of the Ombudsman. Nakabalandra po na nagta-traffic sila. Ginawang parking lot, no, while waiting for their students or kanilang mga asawa siguro, kaya kamag-anak diyan sa mga opisina diyan. I don't know if this is allowed by the Quezon City government. Kung iyan ay allowed. Hindi ko rin alam kung iyan ay sakop ng MMDA. Ang Agham. Gusto ko lang ipaabot kay Mayor Joy Belmonte na hindi dapat gawing parking lot yan. No? Bandang mga alas 4 ng hapon, sobra na dyan po ang traffic. One lane ka lang. Ha? Pwedeng dumaan. Kaya isama po ninyo ito sa mga linilinis ninyo. Ha? At marami pang mga syudad ang hindi pa compliant doon sa kautusan ng DILG sa paglilinis. Yung kautusan ng DILG na yan, mga kababayan, was also based on the directive coming from the President. Nalala nyo, during the SONA of the President ay kanya pong in-stress yan, kanyang tinawag ang atensyon ni General Anyo for several times na i-reclaim or i-redeem ang public roads in Metro Manila. Sa Makati City, maaga silang nag-comply. Si Mayor Abby Binay ay maaga po na nag-announce ng compliance ng siyudad ng Makati dito sa kautusan ng DILG, mga kababayan ko. So, dito yata sa iba pang mga siyudad dito sa norte ay compliant na rin po, mga kababayan ko. So, anyway, tayo po ay hanggang alas 10 ng umaga dito sa KANYON kasama si Rolly Canon. Everyday ay napapakinggan po ito dito sa ating himpilan. Mondays to Fridays po ito, no? Na napapakinggan sa ating himpilan. At sa bayan po na napapakinggan sa Facebook Live, sa Katropa, DWDD, CRS Virtual Art TV. At inaanyayahan po namin kayo na pakinggan din ang iba pang mga programa dito sa aming himpilan. At sa ilang sandali, mga kababayan, we'll have a station break. Pagkatapos yan, magpapatuloy ang inyong lingkod at magpapatuloy po ang Kanyon kasama po ang inyong lingkod sa radyo, si Rolly Canon, hanggang alas 10 ng umaga. Magpakilala muna tayo ng ating himpilan. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Gising sa umaga, ngiti ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo. Iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito di ka mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama, tungo sa pagkakaisa. The best at liga ka dito, sa Katropa Radio. Iba tayo. Ito ang DWDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo. Ituloy po natin ang kanyon kasama ang inyong lingkod sa radyo, si Rolly Canon. Hanggang alas 10 po tayo ng umaga. 34 minutes after 9 o'clock in the morning. Yung barangay elections na nakaschedule on November ay kailan ba itong barangay elections, no? Ay ipopospone, no? Inaprubahan na po ito ng Senado. The Senate approved on second reading a bill postponing the barangay and Sangguniang Kabataan elections to December 5. Tama pala ako, si Jaime Marcos talaga ito nag-sponsor ng Senate bill na ito, na itong barangay and SK elections would be held every first Monday of December 2025 and every 3 years thereafter. So, December na, no? December na, every first of December. So, kung maaprubahan ang bill na ito, mga kababayan, ang barangay election ay December 5, 2022, and after that, after 3 years, December 2025, and every 3 years thereafter. Si Jaime Marcos kasi, yung chairperson of the Senate Committee on Electoral Reforms, siya po nag-propose nito, mga kababayan, that elected officials shall assume office on January 31, 2023. Kung election December 2022, 2023 ang pag-assume ng kanyang term of office. However, she agreed to Senator Franklin Drilon's proposal that newly elected officials should assume office on January 1. Okay. At the House of Representatives, members of the Committee on Suffrage and Electoral Reforms consolidated around 40 bills seeking to reschedule the barangay and SK elections from May 2020 to May 2023. Okay. May iba din ng mga bersyon ng panukala. Yung kay Marcos, kay Jaime, December 2022. Yung iba, Mayo 2023. Bahala na kung ano ang sa House of Representatives yun, no? Ang sabi, itong Mayo 2020, wag na muna na mag-elect ng mga barangay officials. Sa Mayo 2023 na, sabi doon sa Kamara. Pero sa Senado, si Marcos, 2022 na. Mas mapaaga kay Marcos, 2022. Palagay ko mas logical itong kay Jaime Marcos, no? 2022. Kasi napakatagal naman kung 2023 pa.
ay swerte naman sobrang swerte ng mga kasalukuyan ng mga barangay officials at saka mga kabataang barangay na manatili sila sa kanilang pwesto diyan sa kanilang respektibong mga barangay. Cagayan de Oro 2nd District Representative Rufus Rodriguez, Cavite 2nd District Strike Revilla, and Marinduque Representative Lord Alan Velasco sponsored the consolidated measure. Okay. Iba-ibang kaisipan ang gusto nila, no? Well, ang tingin ko talagang mapupuspone itong barangay and SK elections na ito. But we don't know kung ano ang i-adapt finally ng Kongreso, no? Kung iyong panukala ni Senator Amy Marcos o kaya yung panukala ng mga kongresista. Ang presyo po ng mga dilata ay tataas. Mayroon daw kasing proposal sa Department of Trade, mga kababayan, na maaring pagbigyan ng Department of Trade, ay tinaon pa naman sa Kapaskuhan. Ano ba naman ito, Trade Secretary Ramon Lopez? Maaring pagbigyan daw ito ng Department of Trade, itong submitted request ng mga manufacturers ng mga dilata sa Pilipinas, no? The Department of Trade and Industry is reviewing a proposal to increase the prices of canned meat, sardines, and noodles. Itong mga pansit, na mga instant pansit. Yung mga dilata natin, itong sardinas, pati itong mga corned beef, at iba pa. Mga local and imported, especially the local ones, no? Ang justification daw ay tumaas daw itong mga materials na ginagamit ng mga manufacturing. Pero tingnan po ninyo ito, DTI, kasi ang nire-request yata ay ilang porsyento, medyo malaking porsyento, 5%. 5% ang nire-request na presyo na pagtaas. Medyo malaki ito, dapat mga 2% lang, no? The request is being made due to higher cost of raw materials according to the request, no? Ang nagsasabi nito si Lopez, their cost increase, sabi ni Secretary Lopez. Parang ang lumalabas, parang ang nagja-justify
si Secretary Lopez, no? Nag-i-explain. Dapat ang mag-explain ito yung mga manufacturers na mga canned goods na ito dito sa Pilipinas, no? Ang canned meat na katulad po ng 165 gram na luncheon meat, sa ngayon po may SRP sila na 31.50. 31 pesos and 50 centavos to 32 pesos 50 centavos na. While the 150 gram meatloaf is available at 16 pesos 50 centavos to 19 pesos 80 centavos. Yan, medyo talagang sobrang na ang mga pagtaas ng presyo ng bilihin, sobrang pagtaas ng presyo ng gasolina, di na mapipigilan. Baka pagdating ng panahon, mga kababayan, ang pera ng Pilipinas ay parang perang Hapon nung araw. Tanungin ninyo ang mga lola ninyo, lalong-lalo na yung mga uugod-ugod na inabot pa yung gera during the Japanese occupation. Ako nung malit pa kong bata, yung lola ko, marami pong nakatago na Japanese money. Hindi po ito yung katulad ng Japanese money sa ngayon, no? Yung Japanese money during the Japanese occupation dito sa ating bansa. Iba-ibang denomination ang Japanese money dito sa ating bansa, pero walang halaga. Walang masyadong halaga. Naalala ko ang kwento ng lola ko nung araw, sabi sa akin, ito ang mga Japanese money na ito. Kapag nung araw bumibili kami, ay ang dinadala namin pera ay basket, nakalagay sa basket, bulto-bulto. Kaya nga, after the Japanese occupation, yung mga matatanda nung araw, ay baol-baol pa ang natirang Japanese money during the Japanese occupation. Pinaglalaroan nga namin nung araw, kasi mga 2 dekada pa yata, tinatago pa ng lola ko. May mga samurai pa nung araw na naiwan. Ay nung araw nga may isa pang isang pistola ng Hapon nandoon na naiwan, na parang nanginayang ako, sana itinago ko, parang collector's item. Pero nung maliit pa kami sa probinsya, parang nandoon lang yan, pinaglalaroan lang po namin, na pati yung samurai ng Hapon, na sayang, dapat sana ay naitago yun. Collector's item na sana ngayon noon. So, yun po mga kababayan, maaring ang ating pera pagdating ng panahon ay wala ng halaga. Katulad ngayon mga kababayan ko, nung araw, kwento sa akin ng lola ko kapag pupunta sila sa palengke, isang basket ang dala nila with only few pesos in their pockets. Pero ngayon, magdadala ka ng libo-libo bago ka makapuno ng isang plastic bag. Kailangan 1,000 o mahigit ang dadaling mo sa supermarket. Alright. Ituloy po natin mga kababayan ng ating programang Kanyon hanggang alas 10 tayo ng umaga. Yung production ng oil doon sa Saudi Aramco na binomba po 2 weeks ago ay back to normal. Will soon be back to normal according to Saudi officials. Na ngayon daw ay parang normal naman ang buhay doon sa Saudi Arabia, no? At ang presyo ng gasolina kahapon tumaas po ng napakataas. 2 pesos and 35 centavos per liter gasolina. Naku, Diyos ko po. Sa crudo na umaaray na naman itong mga
mga jeepney drivers, no? Crudo, 1 peso and 80 centavos. Kahapon po yun. At maaring mayroon pang kasunod yan. Contrary doon sa forecast ng Department of Energy na sinasabi ni Secretary Cusi na baka daw pasensya na po, lalamunan natin, baka daw na bumaba na ang presyo ng produkto ng petrolyo by next week. Kaya sang-ayon po kay Secretary Cusi, hindi na daw makikialam ang Department of Energy. The Department of Energy does not see the need to intervene in the pricing, also in the supply and inventory of petroleum products for now. This is according to Secretary Cusi of DOE, opting to weigh in on its decision rather than resort to knee-jerk reaction that would further rattle the market. Ito yung sinasabi ni DOE Secretary Cusi, Sabi ni Cusi, based on the present indications, oil prices will go down next week. Tatandaan po namin ito, Mr. Secretary. Ako mismo, I will mark this word of Secretary Cusi that the oil prices will go down next week. Maari. Kasi magno-normalize na yung operation doon sa Saudi. Pero ako, naniniwala ako na hindi po 2 pesos ang ibababa. Baka 10 sentimo na naman. Yan ang problema dito sa mga kumpanyang ito Itataas ng 2 pesos 85 centavos at 35 centavos, 2 pesos 35 centavos, baka next week, baka wala pang 50 sentimos ang ibabalik. So, let us see. I'll continue. Sabi pa po ni Secretary Cusi, mga kababayan, and to quote, we have powers to intervene under the oil deregulation law. Tingnan natin. May power pala sila sa deregulation. Okay. But I don't think that it is already time to do that, sabi ni Cusi. When the right time comes, we can intervene. Sabi dito, based on what happened in the global market, prices immediately corrected. Si Cusi po ang nagsasabi nito, no? All right. Cusi was reacting to a call by Laban Consumer Incorporated for the DOE to exercise its monitoring powers under the Section 14 of the Downstream Oil Industry Deregulation Act of 1998. Part C of the said section of the law provides the DOE shall maintain a periodic schedule of present and future total industry inventory of petroleum products for the purpose of determining the level of supply by requiring a monthly submission of their actual importations, local purchases, sales and consumption, and inventory on the per crude and product basis. Mayroon pala bakit hindi ginagawa ni Secretary Cusi ito? Mayroon palang kapangyarihan ng Department of Energy na mag-maintain ng schedule ng present and future total industry inventory of petroleum products bakit hindi natin nalalaman kung ilan na lang ang inventory ng bawat kumpanya ng langis? Such powers can assure consumers
will not be overcharged and abused in relation to the current tensions in the Middle East, no? O, DOE, no? Mayroon pala kayong kapangyarihan, sa ilalim ng Downstream Oil Industry Deregulation Act of 1998, Part C of the said section of the law provides the DOE shall maintain a periodic schedule of present and future total industry inventory of petroleum products for the purpose of determining the level of supply by requiring a monthly submission of their actual importation, local purchases, sales and consumption, and inventory on a crude and product basis. All right. Baka ito yung laman din ng unbundling proposal ni Kusi. I-implement na po ninyo yun. Mga kababayan ko, maybe let's forget the unbundling, kung na TRO yung unbundling proposal ni Kusi. But let us now focus on the provision of the law under the oil deregulation law. Alright, ituloy po natin ang Kanyon ni Rolly Canon. May proposal yung PAO, yung Public Attorney's Office, ng magtayo sila ng forensic equipment para sa kanilang trabaho dito sa Public Attorney's Office. They requested for a funding dito sa Kongreso para sa Forensic Division of the Public Attorney's Office, which has a 19.5 million budget. Hindi po pinayagan ito ng Senado kasi ang number one na nag-oppose dito ay si Senate Minority Leader Franklin Drilon. Na recommend ni Ginoong Drilon na huwag ibigay ang funding nito
sa PAO office sa kanilang proposal na magkaroon ng forensic laboratory. Kasi ang opinion ni Drilon na this is a duplication of function ng Public Attorney's Office at saka ng National Bureau of Investigation. Kasi itong dalawang ito ay nag-iimbestiga, no? May mga forensic expert sa PAO, mayroon din forensic expert sa NBI. Instead, ayon kay Drilon, ibibigay na lang itong pondong ito sa NBI. Doon na lang para ma-improve ang forensic laboratory ng NBI, mga kababayan. Well, maganda naman sana itong ang hangarin ni na Attorney Persida Acosta. Ako'y naniniwala na maganda ang kanilang hangarin dito, but naintindihan ko rin ang puntos ni Ginoong Drilon na dapat itong mga abogado ay mag-concentrate na lamang sa kanilang mga tinutulungan na mga humihingi ng tulong, mga legal aid na binibigay ng PAO. Wag nang mag-concentrate pa dito sa mga laboratory examination because that is already a duplication of function ng dalawang ahensya under the Department of Justice. Ito pong Public Attorney's Office at saka itong National Bureau of Investigation. So, natapos na po ang ating palatuntunang kanyon sa ngayon na Miyerkules, September 25. Maraming mga activities ang karamihan sa atin sa araw na ito. At harinawa, kami po ay nakapagbigay ng paglilinaw sa mga kontrobersyal na issues na nakakaapekto direktamente sa buhay-buhay ng isang bayanang Pilipino. Magbabalik po ang inyong lingkod, si Rolly Canon, bukas muli at the same time. Antabayanan ang mga susunod na palatuntunan. Ang tropa ay susunod kaagad at ganun din ang iba pang mga palatuntunan dito sa ating himpilan. At ang inyong lingkod, magbabalik muli bukas ng umaga, alas 8 hanggang alas 10 ng umaga. Sa mga Bicolano, Diyos mabalos sa sain lugabos, mga tugang. And again, I pray for peace. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.